linggo ng pagpupuri't pagsamba sa ating Diyos na buhay. Tunay ngang mabuti ang Diyos sa lahat ng oras, at sa lahat ng oras ang Diyos ay mabuti. Kumusta na po kayong lahat? Excited na po kami na muling makasama kayo in physical sa susunod na pagbabalik o pagbubukas muli ng ating panambahan sa ating church. So, sa ngayon po ay online muna tayo at buksan po natin ang ating mga Biblia sa awit 86 at babasahin natin mula talata 1 hanggang 10. Awit 86, talata 1 hanggang 10. At sabay-sabay po nating basahin. Sige po. Sa aking dalangin, ako'y iyong dinggin. Tugunin mo, Yahweh, ang aking pagdaing. Ako'y mahina at wala nang tumingin. Pagkatapat sa iyo, buhay ko'y ingatan. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan, pagkat may tiwala sa iyo kailanman. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy siyang tinatawagan. Panginoon, lingkod mo'y tulutan ng galak, pagkat sa iyo kaluluwa'y tumatawag. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, Yahweh, ang aking dalangin. Tulungan mo na po, ako'y iyong dinggin. Dumaraing ako kapag mayroong paggabag, iyong tinutugon ang aking pagtawag. Sa sino mang Diyos, wala kang kawangis. Sa iyong gawain, walang makaparis. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo't magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong pangalan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila, na anumang gawin ay kahanga-hanga. Hallelujah! Tunay nga ang kahanga-hanga, napakadakila ang Diyos na buhay na may lalang sa ating lahat. Dahil patuloy niya tayong sinasamahan, yun po ang isa sa mga pangako niya sa atin. Sasamahan niya tayo at kailanman. Hallelujah. Pangako mo sa'kin, hindi mo ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kagalakan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Pangako mo sa'kin, hindi mo ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kagalakan,
ang Diyos mismo ay lagi natin kasama sa ating mga buhay. Hallelujah! Hayaan niyo pong basahin ko sa inyo yung karugtong ng ating awit kanina, awit 86, yung talata 11 hanggang 13. Ang sabi po doon, ang kalooban mo'y ituro sa akin, at tapat ang puso ko na ito'y susundin. Turo ang maglingkod ng buong taimtim. O Panginoong Diyos, buong puso ko'y laan. Pupurihin kita magpakailanman at ihahayag ko iyong kadakilaan. O pagkadakila, pag-ibig mong wagas, dahil sa pag-ibig, ako'y iligtas. Hallelujah. Mga kapatid, in these trying and troubled times po, maaaring yung mga puso natin ay may mga agam-agam, may mga kung ano-ano tayong iniisip o nararamdaman. Pero sabi ng Diyos, magtiwala lamang tayo sa ating pinag-iiwan. Idulog po natin, siyasatin po natin ang ating mga puso sa umagang ito at hayaan natin na basagin ito ng Diyos at turuan niya tayong maglingkod sa Kanya ng buong atayin. Hallelujah. Hayaan natin dalisayin ng Diyos ang ating mga puso. Diyos para sa akin.
Pusong dalisay ang nais ko, ikaw ang maghari sa buhay ko. Nais ko'y maging katulad mo, ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay ang nais ko, ikaw ang maghari sa buhay ko. Nais kong maging katulad mo, ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay ang nais ko, ikaw ang maghari sa buhay ko. Nais kong maging katulad mo, ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay ang nais ko, ikaw ang maghari sa buhay ko. Nais kong maging katulad mo. Inaalay ko sa'yo ang aking buhay. Basagin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako, Panginoon. Inaalay ko sa'yo ang aking buhay. Gamitin mo ito ayon sa nais mo. Susunod ako sa'yo. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at tayo po'y patuloy na magpapasalamat sa Diyos ng kanyang patuloy na kabutihan at kadakilaan po sa bawat isa. Sa lahat po dyan, gusto ko lang pong, bago po tayo magpapatuloy, gusto ko pong batiin ang lahat ng nagdiriwang ng kanilang may mga anibersaryo ba, kasal ba, anibersaryo ng kanilang kasal o kanilang mga kaarawan. At batiin ko po kayo isang mapagpala at maligayang kaarawan po sa bawat isa. At batiin ko din po ang aking anak na aking panganay na kung saan ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan sa araw na ito. Isang mapagpalang kaarawan, Jed. Praise God. So, ngayong umaga po, tayo po ay magpapatuloy at ang atin pong babasahin sa isa aklat ng Exodus. Napaka makasaysayan po ang aklat ng Exodus na kung saan ay doon po nakikita natin ang bayang Israel kung paano po patuloy na inalagaan, inaruga at patuloy pong pinalaya ng Panginoon. Sige po, tunghayan po natin ang Exodus chapter 1, basahin po natin. Kung nandyan na po tayo, nandyan na inyong mga Biblia, basahin po natin ang Exodus chapter 1. Since ito po ay 22 chapters, pwede pong basahin na lang po natin ng buo po ito. Sige po. Nandiyan na po tayo. These are the names of the sons of Israel who went to Egypt with Jacob, each with his family: Reuben, Simeon, Levi, and Judah, Issachar, Zebulun, and Benjamin, Dan, and Naphtali, Gad, and Asher. The descendants of Jacob number 70. In all, Joseph was already in Egypt. Now Joseph and all
and all his brothers and all the generation died. But the Israelites were fruitful and multiplied greatly and became exceedingly numerous, so that the land was filled with them. Then a king who did not know about Joseph came to power in Egypt. Look, he said to his people, the Israelites have become more too numerous for us. Come, we must deal shrewdly with them, or they will become even more numerous. And if war breaks out, we'll join our enemies, fight against us, and leave the country. So they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom and Ramesses as store cities for Pharaoh. But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites and worked them ruthlessly. They made their lives bitter with hard labor and brick and mortar and with all kinds of work in the fields. In all their hard labor, the Egyptian used them ruthlessly. The king of Egypt said to the Hebrew midwives, whose names were Shiphrah and Puah, when you help the Hebrew women in childbirth and observe them on the delivery stool, if it is a boy, kill him. But if it is a girl, let her live. The midwives, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do. They let the boys live. Then the king of Egypt summoned the midwives and asked them, why have you done this? Why have you let the boys live? The midwives answered Pharaoh, Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive. So God was kind to the midwives, and the people increased and became even more numerous. And because the midwives feared God, he gave them families of their own. Then Pharaoh gave this order to his people, every boy that is born, you must throw into the Nile, but let the girl live. Tayo po yung manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, maraming salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong dakilang katapatan, Panginoon. Salamat sa iyong patuloy na pag-iingat sa amin. And even, Lord, as we hear your word this morning, let your word be a double-edged sword, Panginoon. Let your word, Panginoon, like a mirror to us, na makikita namin, Panginoon, ang aming mga sarili sa pamamagitan ng iyong mga salita ngayong umaga. And we are not only hearers of your word, but doers as well. Salamat po, Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ngayong umaga po, panamangatan po natin ang ating mensahe ng God's revealed plan. Bago pa lang po ang Israelites po sa kasaysayan ng Exodus, ay mayroon na pong plano ang Panginoon talaga sa kanila. At ang plano ito, ang plano ng Diyos ay, kung makikita po natin, mapapansin natin sa Biblia, kung may mga planong gawin ng Panginoon, may mga lingkod siya na kung saan ay ipapahayag niya ang kanyang dakilang plano. At bago pa lang mangyayari ang mga bagay o mga events ng kasaysayan, ay ito po ay plano na. Ito po ay nasa isipan at puso ng Panginoon. At the reason why ang ating pag-usapan ngayon ay God's revealed plan. Pinahayag na ng Diyos ang kanyang plano. Kanino po niya ang kasaysayan ito, ang pag-multiply, ang pagdami, ang paghihirap ng mga Israelites, ay ito po ay napag-usapan na po ni Abraham at ng Panginoon. So, una po sa ating talatang binasa ngayong umaga, balikan ko lang po, ang ating pamagat ay God's revealed plan, God's sovereignty. Ang sovereign will and plan of God ay siya talagang mapangyayari. So, ito po ay naipahayag na kay Abraham. Ano po naipahayag dito? Dito po sa verses 1 to 7, ang sabi po dyan, ano po nangyari sa mga Israelites? Sa verses 1 to 7, mabasa po natin dyan na ang mga Israelites po ay talagang grabe yung favor. Mula nung si Joseph ay napapunta ng Egypt at nagiging second in command o second highest authority sa Egypt, nagkaroon po sila ng pabor. Nakatamasa po ng pabor ang angkan o ang pamilya o kamag-anak ni Joseph. So, pinapapunta sila ng Egypt at lahat ng pabor ibinigay sa kanila. They were 70 at the time. They were 70 at na-enjoy po nila yung
yung pagpapala, yung pabor na ibinigay Panginoon. So God's plan revealed, una po, the promised blessing. Ano po ipinapangako sa kanila? Nung ipinahayag itong plano na ito ng Panginoon kay Abraham, ang pangako ng Diyos kay Abraham ay mag-multiply greatly and exceedingly increase in number ang lahi ni Abraham. And Abraham, from one person na si Abraham na wala pa pong at the time, wala pong anak, ay pinangakuhan na po ng Diyos na he will become a great nation. Tunghayan po lang po ang Genesis chapter 12 verses 2 to 3. Sabi niya, pangako niya kay Abraham, I will make you into a great nation. Genesis 12 verses 2 to 3. I will make you into a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all peoples on earth will be blessed through you. So mga kapatid, bago pa lang pagpapalain, bago pa lang mabigyan ng pabor ang mga Israelita doon sa hari ng Egypt o sa paraon ng Egypt, ay mayroon na pong pag-uusap. Yung kanilang tinatamasang pagpapala ay yun po ay ipinangako, ipinahayag na po ng Panginoon kay Abraham. So ano man yung kanilang sitwasyon sa Egypt at that time, iyan po ay nakikita na at alam na po. Yan po ay nakita na at alam na po ng Panginoon. And in fact, ito po ay ipinahayag na niya kay Abraham. So napakahalaga po na yung God's revealed plan para sa mga Israelita ay naipahayag na po kay Abraham at kasama na po yung plano na yon ay ang pagpapala. So mayroon pa po siyang sinabi, Genesis 15:5, isa po sa mga ipinangako ng Panginoon na kung saan ay natamasa ng mga Israelite yung pabor na ito o pagpapalang ito. He took him outside, Genesis 15 verse 5, He took him outside and said, look up at the heavens and count the stars. If indeed you can count them, then he said to him, so shall your offspring be. Wow. So dadami sila. Ganon, 17, Genesis 17 verse 2. Panginoon pa rin nagsasabi kay Abraham, I will confirm my covenant between me and you and will greatly increase your numbers. I will make you very fruitful. I will make nations of you and kings will come from you. Isa po yun, ang dami pong ipinangako ng Panginoon. Kung kasing dami, kung gano'n kadami yung mga bituin sa langit, kung makakount, kung mabibilang daw yun ni Abraham, gano'n daw kadami ang kanyang salinlahi. Pero mga kapatid, ang mga Israelites nang pumunta ng Egypt, sila ay 70 pa lamang. Pero may pangako ang Diyos that they will increase exceedingly, they will increase greatly in numbers. Yun yung pangako ng Panginoon. Ang totoo nga, from that 70 people o persons o people na pumunta ng Egypt, it turned out to be 2 million or less, but almost 2 million. May pangako pang Diyos. Genesis 22:17. I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Wow! Hindi lang po sila dadami, kundi they will take possession of the cities of their enemies. Totoo nga po, dito sa verses 1 to 7, sobrang dami na ng mga Israelita. Sabi nga daw dyan sa verse 6, balikan ko lang yung 5. The descendants of Jacob numbered 70 in all. Joseph was already in Egypt. 76, verse 6. Now Joseph and all his brothers and all that generation died, but the Israelites were fruitful and multiplied greatly and became exceedingly numerous, so that the land was filled with them. Mga kapatid, this was a revealed plan of God na bago pa lang sila dumami, may sinabi na po ang Panginoon sa kanila na dadami sila. Hindi lang to ibig sabihin na ginusto lang ng mga Israelites na dadami sila, but there is a sovereign hand of God, the will of God behind ng kanilang blessing. Doon po sa ang kultura po nila ay pag dumadami po, pag marami pong anak at marami pong malaki po ang pamilya, ay malaki pong pagpapala sa kanilang mga magulang. So, yung kanilang pag-increase greatly, kasama na po yan sa revealed plan na ipinahayag ng Panginoon kay Abraham. God's revealed plan, the promised blessing. Pero mga kapatid, ang kasaysayan ng Israelites ay hindi lang po ang kanilang pagpapala ang ipinahayag ng Panginoon. Pangalawa po, may sinabi ang Diyos kay Abraham
sa kanilang dadanasin. Hindi lang po yung the promised blessings, kundi mayroon din pong pangalawa, expected hindrances. Kung mababasa po natin sa verses 8 to 15, 8 to 14, 8 to 15. Tingnan lang po natin. 8 to 14. Sabihin po natin, basahin po natin. Then a king who did not know about Joseph. Genesis chapter 1, 8 to 14. Sabi dyan, then a new king who did not know about Joseph came to power in Egypt. Look, he said to his people, the Israelites have become much too numerous for us. Come, we must deal shrewdly with them, or they will become even more numerous. If war breaks out, we'll join our enemies, fight against us, and leave the country. So they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they built Pithom, Ramesses, and store cities for Pharaoh. But the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites and worked them ruthlessly. They made their lives bitter with hard labor and brick and mortar, and with all kinds of work in the fields. In all their hard labor, the Egyptians used them ruthlessly. Mga kapatid, the promised blessing una po. Pangalawa, the expected hindrances. Sinabi na po ito ng Panginoon. Yung kanilang hard labor, yung kanilang hirap, yung pag-uoppress ng Egyptian king o Egyptian people sa kanila ay part na po iyon sa ipinahayag na plano ng Panginoon kay Abraham. Balikan ko lang po yung sabi ng Panginoon kay Abraham sa Genesis chapter 15, 12 to 14. As the sun was setting, Abraham fell into a deep sleep, and a thick and dreadful darkness came over him. Then the Lord said to him, pakinggan natin ano sabi ng Panginoon kay Abraham. Sa Genesis pa lang, may sinabi ang Lord kay Abraham, know for certain that your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and mistreated for 100 years. But I will punish the nation they serve as slaves, and afterward they will come out with great possessions. Ito po yung sinabi ng Panginoon kay Abraham, na know for certain that your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and mistreated. Ilan? 400 years. Meron pa siyang sinabi sa 46 verse 3 kay Abraham, I am God, the God of your father. He said, do not be afraid to go down to Egypt. For I will make you into a great nation there. So, plano na po, kasama na po sa ipinahayag na plano ng Diyos yung pagpunta po at pagdami ng mga Israelites sa Egypt. Ginamit lang po yung taggutom sa time na yon upang magkaroon ng pagkakataon ang mga lahi ni Jacob na pumunta sa Egypt upang maghanap ng pagkain. At doon po nila nakatagpo muli ang kanilang kapatid na si Joseph, na kung saan at that time second in command po sa bansa ng Egypt. Mga kapatid, walang aksidente sa Panginoon. Yung kanilang tinatamasang pagpapala ay planado na po ng Diyos. Pero ito nga yung hindrances na kanilang kanilang ini-experience o kanilang nararanasan ay part na rin po ng plano ng Panginoon. Ano sabi niya? Huwag kang matakot pumunta. Sabi niya sa 46 verse 3, I am God, the God of your father. He said, do not be afraid to go down to Egypt, for I will make you into a great nation there. Sabi niya kay Abraham sa Genesis chapter 46 verse 3, huwag kang matakot pumunta ng Egypt. I will make you a great nation there. Pero mga kapatid, yun yung pangako ng Diyos. Pero matindi, anong sabi din niya kay Abraham? Know for certain na ang descendants mo ay mapunta sa isang foreign country, not their own. Sila ay maltratuhin, sila ay alipinin. At ito po ang kanilang kinakaharap. Part of the sovereign plan of God, yung kanilang sitwasyon sa Egypt. Pinapatibay sila, ino-oppress sila, minimistreat sila, at in-enslave sila for them to become strong, to become a nation,
a strong nation. Napakahalaga po mga kapatid na maintindihan natin ang sovereignty ng Panginoon. Yung kanyang plano, pero ang kagandahan ito, ano man ang plano ng Diyos, gagamit siya ng tao, ipahayag nito. At sa ating kapanahunan ngayon, ang plano ng Diyos ay naihayag na po sa kanyang mga salita. So we're so blessed, we're so privileged enough na mayroon na tayong salita ng Diyos. Ano man ang plano ng Panginoon ay hindi na po tayo nagugulat o nagugulantang na bakit biglang ganito? Bakit? Mayroon na po tayong salita ng Diyos na ating binabasa, ating binagbubulayan, ating pinag-aaralan. At kung darating man ang mga hindrances ng buhay at trials, hindi po tayo magugulat at sasabihin natin, Panginoon, patuloy mo akong patatagin sa sitwasyon na ito. Napakahalaga. Ano yung sabi? Anong mga hindrances? Ano yung expected hindrances na sinasabi ng Panginoon kay Abraham? Bago pa lang mangyari ang sitwasyon ng Israelites sa panahon nga ito, mayroon na pong sinabi ang Panginoon. Ano? They will be in foreign country, not their own. They will be mistreated and enslaved. Ngunit mga kapatid, di natitinag ang plano ng Diyos. Yung enslavement at mistreatment, yung oppression na ginawa ng king ng Egypt na ito na hindi na po kinikilala si Joseph. Hindi na po binibigyan ng pabor ang mga Israelites. During the time ni Joseph and even yung namatay na si Joseph, ito po ay may mga pabor po silang, matindi po yung pabor na binigay sa Israelites. Pero nung dumating yung isang king na ito, itong paraon na ito na hindi po kumikilala at hindi kilala si Joseph, nagkaroon po siya ng parang naging threat sa kanya ang pagdami ng mga Israelites. Kaya ang king na ito, anong sabi? Isa po sa mga hindrances, expected hindrances na dinanas ng mga Israelites. Adults suffered affliction. Pinahirapan po yung mga adults. Anong sabi doon sa binasa natin sa verses 18 to 14? Pinahirapan sila, binibigyan sila ng matinding kuta at may mga taskmasters na ka-assign sa kanila. Hindi lang sila pinapahirapan. Ino-oppress po sila ng todo. Upang saan? Kasi naging tagbanta na. Ibang klase po, no? Ang Israelites po ay isang bayang pinili ng Diyos. Isang bayang talagang mahal ng Panginoon. Pero ang tingin ng ibang bayan sa kanila, sila po ay banta. Kung tutuusin po, ang pagdami ng Israelites ay pwedeng gamitin ng hari during the time upang lalo pong lumago ang kanyang nasasakupan at ang kanyang kaharian. Pero anong tingin niya sa mga Israelites? Sila ay banta. Sila ay pasakit. Kung dumami sila, they will join the enemies and they will fight against us. Imagine po yung inisip ng king na ito. Instead na lalo niyang mahalin yung mga Israelites, ang mga Israelites ay siya pong kumikilos, sila pong nagtatrabaho para po sa kanyang kaharian. Pero anong tingin niya? Ito'y banta sa atin. Ito'y banta ng seguridad. Kaya alam mo ba, yung mga matatanda, siguro ages 21 pataas, pinahirapan niya sa kanilang trabaho. Yung paggawa ng bricks, ng mortar, pinahirapan. Hard work. Even in the fields, hard labor. Pero ang maganda dito mga kapatid, pinahirapan man sila, inoppressed man sila, they increased exceedingly in number. At nag-spread pa, hindi lang sila sa isang lugar. Kumalat sila sa buong Egypt. Ang dami nila. The more they were oppressed, the more they increased in number. Why? Hindi pwedeng pigilin ang plano na ng Panginoon that they will increase exceedingly in number. Kahit anong pigil ng Egypt, at anong pigil ng king, hindi pwede niyang pigilin ang kalooban at plano ng Diyos sa buhay ng mga Israelita. Kung anong plano ng Diyos sa buhay mo, wala makakapigil nito. Pahirapan ka man, manatiling, managumpay ang plano ng Diyos sa buhay mo. Hindi lang po yun, ang mga matatanda, pinapahirapan. Verses 18 to 14. Verses 15 to 22, ano pong ginawa nila? Pangalawa pong, adults suffered afflictions. Newborn babies were murdered. Basahin po natin, 15 to 21. The king of Egypt said to the Hebrew midwives, whose names were Shiphrah and Puah, when you help the Hebrew women in childbirth and observe them on the delivery stool, if it is a boy, kill him. But if it is a girl, let her live. The midwives, however, feared God,
and did not do what the king of Egypt and told them to do. They let the boys live. Then the king of Egypt summoned the midwives and asked them, "Why have you done this? Why have you let the boys live?" The midwives answered Pharaoh, "Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive." So God was kind to the midwives. Ano sabi po? Pinapapatay ng hari ang lahat ng newborn babies. Male newborn babies pinapapatay ng hari. Bukod na sa oppression na ibinigay niya doon sa adults, mayroon pa siyang plano. Kasi the more na inoppress yung adults, the more na dumadami. So ngayon, papatayin na niya yung mga bagong silang ng mga lalaki upang hindi nadadami. Anong plano niya? Ba't niya bubuhayin yung mga babae? I-mixed race niya sa Egyptians? Hindi po yun ang plano ng Diyos. Kaya hindi yun pinahintudutan ng Panginoon. So the newborn babies were murdered. The adults were oppressed. The newborn babies were murdered. At ito pa po, pag ito'y yung mga batang lalaki na nakalusot doon, na hindi napatay kasi yung mga midwives, hinayaan nilang mabuhay yung mga bagong silang na lalaking bata, hinayaan nilang mabuhay. Ano pang plano ng hari? Sobrang desperado na ang hari para hadlangan po ang plano ng Panginoon. Napang binabasa ko po ito, sabi ko, nakakatawa na yung hari na punong-puno ng kapangyarihan, pero hindi niya kayang pigilin yung plano ng Diyos. Pinahirapan na yung mga matatanda, forced labor, hard labor, and they work with them ruthlessly. Talagang walang habag, walang awa na pinagtatrabaho. Siguro po, baka binubugbog pa tong mga Israelita ito pag hindi nakakuta doon sa ibinigay sa kanila. Din hindi pa nakontento ang hari. Grabe, habang pinahirapan, lalong dumadami ang Israelites, pinapapatay niya ngayon ang newborn babies. Ngayon na hindi mapatay ang mga bagong silang na lalaking mga anak ng mga Israelita. Anong gagawin niya sa susunod? Yung mga infant na naman ngayon, anong gagawin niya? Anong pinapagawa ng hari doon sa mga bata na nakalusot doon sa midwives na hindi inalaw ng Diyos? Talagang binigyan ng kaisipan yung midwives na huwag patayin yung mga batang lalaking bagong silang. Anong ginawa? Yung mga bata na naisilang ng lalaki, mga batang lalaki na isilang na, anong gustong gawin ni Pharaoh? Anong gustong gawin niya? Ilulunod niya sa ilog ng Nile. Frustrated na siya masyado. Sobrang frustrated na. Pero mga kapatid, may sinabi kasi ang Diyos. Deuteronomy 4:20. Ano sabi po? "But as for you, the Lord took you and brought you out of the iron smelting furnace, out of Egypt, to be the people of His inheritance as you are now." Yung pahirap ng mga matatanda, yung pagpatay ng newborn, the newborn babies were murdered, the male infants were to be drowned. Ay, mga kapatid, lahat ng yon ay nasa plano na ng Panginoon for them to be the people of His inheritance as you are now, sabi niya doon sa kanyang salita. As they were during the time, inalaw ng Diyos to for them to become strong. Part na po ng plano ng Diyos yung kanilang dinadanas. Inalaw mo silang dumanas ng ganon, pero makita natin yung protection ng Panginoon para sa kanila. The expected hindrances, ano po yun? They were in a foreign country. They were mistreated and enslaved. Pero hindi po natitinag ang enslavement at mistreatment sa kanila. Yung plano ng Diyos for them to increase greatly, exceedingly in numbers. The adults were afflicted, suffered affliction. The newborn male babies were murdered, and male infants were drowned. Pero mga kapatid, ito yung pinakamagandang sabi ko, Lord, mayroong promise na blessing. Mayroon din hindrances. Pero ang maganda doon, mayroong ipinangakong security ng deliverance. Doon ko po na
na dito po natin makikita na napakabuti ng Diyos sa buhay. Hindi lamang sa mga Israelita, kundi sa buhay din po natin. Basahin ko lang po yung Exodus 1:13. The Egyptian taskmasters worked them ruthlessly, forcing the Jewish slaves to build cities and work in the fields. But the blessing of God caused the Israelites to continue to multiply. At ito po'y nag-frighten, and this frightened and enraged their captors even more. Yan, forcing the Jewish slaves to build cities and work in the fields. But the blessing of God, pagpapalan ng Diyos sa mga Israelita, continue to multiply. God preserved them, and this frightened, that blessing frightened and enraged their captors. Anong gagawin nila ulit? Hindi mapapatigil, mayroon na naman silang gawin pa. Ano pa yung gagawin nila? Ayun na nga yung pagpatay doon sa mga bata na nakalusot na, mga batang hindi namatay during birth ng kanilang mothers. Ngayon, ilulunod sila. At ito yung pangatlo po. The secured deliverance. Una, the promised blessing. Pangalawa, the expected hindrances. At ang pangatlo, the secured deliverance. Gusto ng hari ipalunod, ululunurin ang mga batang lalaki na nakalusot doon mula yung hinayaan ng mga midwives na mabuhay. Dahil nakalusot yun, nakita ng hari na nautakan siya, na-outwit siya ng mga ito. So ngayon, lulunurin niya. Pero ang magandang balita, iyan ay pinahayag na plano na ng Diyos na mayroong deliverer ang mga Israelites. At ang pangatlo, yung sabi ko pang pangatlo, the secured deliverance through the life ng isang batang hindi nalunod. Walang iba kundi si Moses. Inappoint ng Panginoon si Moses to be the deliverer of the Israelites. God's revealed plan, the promised blessing, the expected hindrances, and the secured deliverance. Yes, may mga pagpapala ang Diyos, may mga pabor ang Panginoon. Pero sa bawat pabor at pagpapala, hindi po lahat ay smooth sailing. Pinahintulutan ng Diyos na mayroong mga hindrances tayong kakaharapin. For us, una po, pag puro lang po pabor, hindi po lalong yung nabibuild yung ating karakter. Alam niyo po yung mga Israelites, sa kanyang lang matinding hirap na pinagdaanan sa Egypt. Ang mga Israelites po ay doon po sila lumakas. At doon po sila lalong dumami dahil sa kanilang sitwasyon na yun. At mga kapatid, during the times of hindrances or trials, dito po nahuhubog ang ating mga karakter. Dito po tayo tumatatag. Dito po natin makikita ang kahalagahan ng ayuda ng Panginoon. At itong pangatlo po, the secured deliverance, dito po natin mapansin na napakalinaw po, na napakahalaga mga kapatid, na maintindihan natin na kahit anong sitwasyon mayroon tayong deliverer. Kung Israelites may Moses, mayroon tayong deliverer. Alam niyo po ba ang simbolo ng Egypt? Is a symbol of sin, bondage of sin, symbol of slavery. But God never leave them or left them in Egypt under the bondage and slavery of the rulership or the sin in Egypt. Hindi sila hinayaan ng Diyos na manatili doon. Inalaw sila for a certain time. Pero pinangakuhan sila ng Diyos kasama ng sovereignty ng Lord, kasama ng kanyang revealed plan, ang deliverance ng Israelites from the bondage of slavery or the bondage of sin, ang Egypt. Ulitin ko po, ang Egypt po ay isa pong Make your computer easy to use. ang
Ang Egypt po ay isa pong simbolo ng slavery, ng sin. Tayo po ay may ipinangako din ng Panginoon, kalayaan, at sinong deliver na kiyang ginamit sa atin ng ibang Panginoon Hesus Kristo. Ngayon pong umaga, sweet Rose, napakahalaga po na maintindihan natin. Una, mahalaga na maintindihan natin ang sovereignty ng Panginoon. At huwag na pong mangyayari sa buhay natin na hindi na po kasama sa plano ng Diyos. May mga bagay na nangyari sa ating buhay. Ito man ay favorable, ito man ay mga maraming hindrances. Isang bagay lang po ang ating makikita dyan. May plano at planado na ang Diyos. May Diyos na makapangyarihan na dito. Isa pa pong makikita natin dyan sa ating na talata na basa ngayon. Napakalaka po yung pag-pass on ng kaalaman o awareness kung sino ang Diyos sa buhay natin. Maipass on natin ito sa next generation. Mga kapatid, yung generation from Egypt, hindi po sila nakarating ng promised land. Maliban, except for Caleb and Joshua. All those who are 21 pataas, namatay po sa ilang. Nagkanda matay po. But with the 21 pababa, sila lang po yung nakapag-tuloy-tuloy doon sa promised land. Ano pong dapat nating intindihin? Sana po maipass on natin. Tayo pong older generation or generation na nasa alam natin na ang kabutihan ng Diyos, patuloy po nating maipasa sa younger generation. Bakit po? Upang alam sila mismo ay mayroong alam na ang Diyos ay may kapahayagan. Ang Diyos ay may plano, may magandang plano. Ano man ang ating pagdadaanan, ang Diyos ay may magandang plano para sa atin at para sa kanila. Huwag nating hayaan ang younger generation na wala na silang alam patungkol sa Diyos. Napaka-challenge po sa atin ngayon ang ating, yung sinasabi nilang new normal, na ang ating 60 pataas ay hindi na po pwedeng sumali o sumamba o doon sa mass gathering sa ating congregational worship. And the 21 pababa o 20 years old pababa ay hindi na rin po kasama. Napakalaking challenge po ito bilang church. Paano natin maabot? Dahil tayo ngayon na adults, tayo ngayon ang pwede lamang sa mga gatherings. Pero yung younger at yung older pa sa atin ay inalis po sa eksena. Mga kapatid, this is a challenge for us. But God has always a way for this pag tayo po ay nakitaan ng pagsigasig. Ulitin ko po, God's revealed plan. May pinahayag na ang Diyos. Kailangan natin itong maipasa sa ating next generation. Kailangan natin silang ma-inform, ma-aware sila na may Diyos na nagmamahal at ang lahat ng ating, anuman ang ating kakaharapin, kasama ito sa plano ng Panginoon, ang lahat ang ating gagawin ay patuloy na magpakumbaba at patuloy na kumapit sa Panginoon at pagkatiwala sa Kanya dahil alam niya ang Kanyang ginagawa sa buhay natin. Kagaya ng mga Israelita, they were oppressed, they were mistreated, they were enslaved, but God gave them sent them a deliverer in the life, in the person of Moses. Whatever man yung ating sitwasyon, na-stuck man tayo sa isang sitwasyon, God has always a way out. God will always send a deliverer for us. There's always deliverance from the Lord. Mga kapatid, God's revealed plan, kailangang maipass on natin sa next generation. We have the responsibility to do it for them. Parang kung sila na ang kakaharap, they will be strengthened in their faith. There will be assurance na mayroong kapahingahan sa Panginoon or deliverance. At ang pangatlo po, hindi po sila magmumurmur. The reason why na hindi nakarating sa promised land ang generation na yon mula sa Egypt, they were murmuring. Bakit po? Maiwasan po ang murmuring pag naintindihan natin ang matinding plano ng Diyos, ang magandang plano ng Diyos. Instead na magmurmur, ang lalabas sa ating mga labi ay papuri at pasasalamat. Praise and thanksgiving. Kahit anong sitwasyon man, pag naintindihan natin ang plano ng Diyos, mapapangit man, mapapaganda man ang ating pinagdadaanan, isa lang po ang lalabas sa ating mga labi, ang papuri at pasasalamat sa Diyos dahil naintindihan natin ang dakilang plano ng Panginoon.
uulitin ko po, God's revealed plan, the sovereignty of God in our lives. Mayroon siyang pangakong pagpapala, hindi lamang sa mga Israelita, pati na din po sa atin. Mayroon siyang ipinapangakong hindi lamang pagpapala, mayroon siyang ipinapangakong mga hindrances din po. Hindi lang po ang pangako kaya ng Diyos ay hindi lamang mga kung ano pa man. May mga pangako ang Diyos. Ano sabi ng Diyos? In this world, you may have trouble. May mga troubles, pero ang kagandahan doon, mayroon palaging deliverance o kapayapaan, kapahingahan sa Panginoon. The Israelites, there was a promised blessing. There were expected hindrances, but there is a secured deliverance. Muli po, isang mapagpalang umaga sa bawat isa. Dalangin ko po na ano man ang ating napapakinggan ngayong umaga, ito'y magkaroon tayo ng aral sa ating buhay para dito. Maraming salamat po at tayo po'y manalangin. Panginoon, dakilang Diyos, maraming salamat sa inyong mga plano sa aming mga buhay. At Panginoon, salamat sa mga salita mo na kung saan patuloy na ipahayag ang iyong mga plano sa amin. And Lord, your plans not to harm us, but to give us hope and a future. Salamat o Diyos, ano man ang aming kakaharapin. Alam namin, Panginoon, there's always deliverance that comes from you. Salamat o Diyos, salamat sa kabutihan mo, salamat sa iyong mga salita ngayong umaga. Ito pong aming panalangin na may pasasalamat sa pangalan po ni Jesus. Amen.